in ang kimulupon. Kasi ka natin, yes, PLDC kikihupin, yes, wala kita ng higin, pinatopik ko na yes, kung sa manhigin. Ito na kikihupin dahil, manipula din nga, ito bang vaksin na ito, umada, government and department ka na lay. Ito bang ahol, yung SRTF, kikihulay, ang wabit. Nasa tat ahol, ang kimulupon. Dahil sa yan sa nga duty kipukom kinin. Yo lam aboy do ni sa be ti ne. Era sunga tongay to tin du pro mo. Rotation ti tun kung sonda kana ti pa na jika ko ni sana duty hokom atun. Ko chanin ke po na ka ni jin. Be thum ang pengin. Heu tin be thum an samet ti bit. Nunga ko sa sa jom sito azan ti tabin. Kasi patun baro ba kaya na itan. Lam kay sisin ka dal kong kinuwintunin. Zanay tabang tilsun itabang hekalo. Tuwi na ati panaod din zakalo. Kinapiyong tanong nga isa ng kayo. Adam mo robet yung kisan. Kamu ka sa leisingin. Itong tunin ako tulong sa puka din Kasumur ba? Tunihin lang boy kimhi. Yo kustasi si ikon. Principal pa ako makasaitan. Kung adi nga su, ay sungadi nga su, kukulot yan upatsahin. Kung adi nga su kihuatsahin. As kung adi nga su nangsahin, ay kunin ita ba nga su nga mopuhi, nang pisasin ba katipanagin pinitisu, kanya seitan. Kipato iti sa ibang kayong let, abo yung zemin. Itong minpa kay tamtamin, amin may bangkal minpa zolo din ngayon. Ayun, jay palo hilin, no, sa San District sunga. No, sa ikon MLA ka po pangin dal len sumitehon. Asan sa din ang galubin, yan sang sinibongoy, ako'y moyo siyang pibin, yung live MLA po pulit sa mga anbotinin, kasi kung suna, bibiyang no ba ang putang kuhem len sumiten. Kaya ko na sinibongoy, sinibong tum ang toyin. Kaya nagkahukok ang pin, kamarong su. Nung sinong tatsapangin namin, nung kadangman po rin, sinibong ay panglukoy mampun, titwe panglukoy mampun, tuwi doding, itin tamta, dawla ay tamta ang pang, tunin ko ay tuniri asong siya katipon. Turusan po district sunga, pangzong si, siya kat siya niya pangzong si sung ayaw. Abilin pa kanin kipatu kan sisin, itong sunatun, kaya nawasungan lang supiak sumiyong le. At isa nini siya kenote le tenong. At asa tawa panala aba.